Hindi lang. I'm Hola mga popots, kami po ang... The pushover! Ito, ano din lang. Hola mga popots, kami ang... The pushovers! Okay, so first of all, this is our first ever video in our channel, and we would like to introduce ourselves, starting off with... Yo, I'm PAM Pam. And my name is Robert Nolaso. My name is Erin. Lutang, no? My name is Zaren with DHA. Yes. My name is Ashley. Usual spelling, common name. Okay, my name is Laden, not Bin Laden. Okay. Bin Laden. No! So, the mechanics of the game, we are going to play pinaka-mabuot, pinaka-muna. In English, it means the most. The person who gets the most points will have a punishment, which will be... Depende na, Okay, surprise. basta depende na siya surprise. Para sa We're akin going niya to see it. next week no vlog. So, hopefully maka-tune in ka mo Or next hear week. it. Sige na. Anyway, ma-start ng game. May English na pinaka... I-introduce naman ang cameraman. Okay. The man behind the camera. The man behind the camera is Lance, my brother. Hindi natin siya makita yan, pero ma-make appearance siya sooner or later. First So, question. first question. Sino ang pinaka-flirty? Sige na. Sulat. So easy. Wait lang, muhalat na ko sa inyo. Penti ko lang. Okay, tapos na. Sige na, tapos lang time. Yeah. Erase na. Okay, 1, 2, 3. Show your answers. Ah. Wala ko nagsala? Hindi na lang nila. Pili mo ikaw, totoo. Wala. Kaya nyo, I don't know. Bisan sing Friendly. It's Friendly. It's friendly. Kinakawat ini. Ano mo gaya nga move sa classroom sa kabon-kabon. I-demonstrate mo sa crowd. No. I-demonstrate ni Asha demonstrate. I-demonstrate ako. Pwede mo ginobra. No. Tapos gana gusto. Katabi niya sila guys. Mapa-appear na siya. Dayon, mula ko niya yung kamot mo. Sina. Wala na. So guys, beware gid ka mo yan. Kag kung gamangita ka mo ba amigo? Ano yun? Sige na. Next question. One point na si Miladen. Next question. Utang ako ni Oh, Juan. sulat ko 1 point. Sabi ko, Sino? next go, next. Sino ang pinaka-loud? Oh my God. Oh my God. Sige, 1, 2, 3. Go! Ayun, Robert! ako lang lain sa baran. Sino yun? Ako? Ay, hindi ba? Ba't ako nagkinimutin ko? Oh, hindi na megaphone! Megaphone! Megaphone. Pero ito, so kung si Pam do megaphone, si Robert, kita niyo ng mga sound system na gid na iyan yung level. Yung magkakaroon. Nagduwat lang ang ginahambal. Next. Ang pinaka-sama? So, Gilangin mo muli lang to. sino kadala pagkaon ba eh? Bakit ko dapat ako? Ready? Again. 3, 4, 1. Bastos naman. Robert! Robert again, Robert again. Robert! Tatlo ka, Robert! Sa kasyanin. Tay! Robert, basa mo. Dali, so ka lang Iya, kagakaw gawin ka na na. nila. Kung nga lang naman ako. Mene, kagita. 2 beses na yan! Sa classroom ko pa kayo na siya pagkaon na kasi gigid na makuha gid na sa Hindi, kahit wala mo Wala na siya. Robert. Tapos sila din. Bisa na naman na yan. Pulbos. Vicks. Eh, hindi. Boto. Huwag ko nag... Bones. Bisa na naman na Pero yan. kung gamay ka Pogi pa points kayo. sige, no? Magkaon, Vicks, pogi points sige. Next question. Sino ang pinaka-fashionable? Oh. Okay. Oh my Ako na God. siya. 1, 2, 3, go. Si Ashley. Ashley. Robert. Si Ang damo, apat Ashley. oh. Kita mo na magdibo. Magdibo bala, grabe, ginigil na suks. Katiya ka mga babae. Kanila ganyan sa Forever 21, H&M, Okay. Iya mga sapatos, Jordan. Kasi mawala pang sa manos. Ito, Jordan. Hindi naman ako lang. Hindi, ako din eh. Ano ba? Itlog mo. Sino ang pinaka-marites? Ano? Marte. Kaya na. Yan, so yan. 1, 2, 3, go.
Bastos yung... Mladen! Ate, wala. Aris ako yung mata. Oh, sa dulo ka, Garden! Kasi natin. So, nakakala rin. Sila, nag-soccer. Pero hindi niya gusto magpainit. Kasi practice, hindi niya sa gusto magpainit. Sige na na, kaya na. Naman do ako lang. Sina? Aris! Sige, para sa Unipam, simula din pinaka-maarte. Kaya isang nag-edit kami ba sa pictures ng hindi ko siya magpasubot. Yung nga may mga lubak-lubak rin. Oo, Gusto na makuha ako, hindi saya. Tapos sila lang ang lalaki nga nagkapangilay gamit ang Photoshop. Dapat kagawin ko Grabe, niya yung ganda yan. pulse ba? Sino ang pinakamataman? Bakit? Sino? Hindi ko naman yung sabat si Any Nina. answers? Yay! Walaan niya din. Robert! Wow! Walaan niya ya. Kaya na tamad, magka-pink na pangayang PowerPoint. Oo, tama. Pero ako ka pangayang sa PowerPoint. Kasi get ko permi nga, sir, matakant out. Kung mapambas lang ako, hindi ako magkupya. Yes. Wala ka mo yan. Okay, so, naman na. Muna ako ginanswer kay, pero may man sa muli ba matama, dili man sa mga ganun ba? Next. Sino ang pinaka-moody? Ha? Okay na? Yeah. Three answers. Darin! Darin sa ano niya! Ay, wala to! Lala, dasig sa mainit. Nanda to. Ito sobit kay mama eh. Mama, dati Ay, sa sarap po mga niyo. Sino ang pinaka-palakpala? Oh my God! Feeling ko magka-tie. Oh! Feeling ko magka-tie. 3, 2, 1. Robert! Naman duwa! Sila, sila. Gusto ko matali, sabat si Eh, defensive mo lang. Na, din mata niya. Ako, nung pala. Kailan naman pala? Kailan taon yun na yung chikita ko sino ang pala? Chika ka, iba na. Ito na gambar. Kung ako na lang mabutang sang. Ay, hindi ka ginawa pa Sino ang pinaka-share mo lang? Wow! Ako? Sino ang Wala mo pinaka-mayabang? sa mga sunod-sunod na ako na vlog ba? Pinaka-may sakot pala. Sino ang pinaka-mayabang? Ito na gawin. Ay, Ashley. Kaya sa pamagsin. ay, sus. Okay, Ashley, sa mo muna. Okay. One, go. Robert! Sula din! Mas marami mas marami ako na answer ba? Dali lang kasi ng point mo. Dua kay Robert, isa rin nga. Isa mga niya. Charming. Sorry. Oh my God. Question. Sino ang pinaka-mayabang magkanta? 1, 2, 3, go! Aris! Ashley! Aris! Aris! No, yeah, ako balik. No? Putik mo na yan. Hindi, si Bradley kasi parang sa banda. Tapos kung maganda na siya, yun na siya. Kapag ako kinauya ko. Eh, bakit? Bakit Si pa niya sa... Ashley ba? Mabatihan mo lang na sa ikad-ikad. Namin po Hindi si ko, hindi ko Namin gusto. ni ni Ashton. Promise. Namin, very check Mga alam na lang ni Martinez. Yeah! Mga silindi yun ba? Wow! Question. Question? Sino ang pabuhat? Sino pinakabuhat? Oh man! Wala na! Sure, bolt ka. Bisa na din ako magtulog, balaan mo. Kasi hindi na kailangan na muna mo ni... Ano na sa ito nga? Robert! Yay! Siya kiniya! Balaan nyo ka last minute ka na. Grabe black on effort, mangita si Nuansi. Pero kailangan din mo kita. Ay, Lish, thank you so much. Do ako lang maiba yan o. Do, cute Shout ka mo out tanan, tayo. ako na basuha ba? Shout out ko sa beta kaya si Joseph. Ano apelyido? Alinson. Ako kay Thank Lish you. na. Lish, thank you. Ako, thanks! Thanks to the Ash! Thank you! Shout out kay Robert. Robert. Kay Papa. Kung hindi mo na sa kilala. Robert! Next question. Sino ang filler? Sino? Kapag tumibok ang puso, kalabak ka na. Okay na? Tumalap. Ano to ko na yung lyrics? Tulo to dali. Ang kaliwa, left or right? Kaliwa, left. Oh, Kanan. I'm so Tagalog in lessons love. with Ashley I'm so Martinez. sick that you, I couldn't believe what I felt.
Go, go. Robert ako! Natin. So... Feeling niya, siya ganyan si Nico Pascual. Why po yan? Isa mo na ba yung wala na niya ako. Ang ginasalat ako no, ikapilan ako naman siya si Nico Pascual. Ay, ka-share mo lang, kuya. Kagin din kay Hilgid yan. Pinaka-humble. Okay, sulat mo pa rin mo nga lang. Ibig sabihin sila, hindi ka humble. Go! Ashley na ako. Wait, Pero ikaw na ako. Pero Pero siya- sa kakambal. Baka ako lang yung mga... Oo, galing siya. Barato ako nung pero mahal. Mahal. Hindi pa rin si Robert baka maski piki ang gamit, inamalan original ba? Isa lang guys. Bisan malas na ganyan, may kapal. Sino ang pinaka-palamulan? Palamulay. Palamulay. For short, who is the most saying bad words? Sorry. Lihog na lang kat, basi makita sa pang Limbo na pamilya. Kung ma-seatmate mo na siya ka naman. Ano naman? Sensor na naman. Sensor. Pili ko dapat unicorn. Kaya naka-unicorns pa. Next! Okay. Butong na itong kahito. Ano na nalato kami ito? Buto na. Pinaka-friendly. Friendly. Tamang. Oh, bisan tres kong driver mo. Ano, isisin o, migo niya, isisin ng sakali, bala, isisin ng buwang sakali. Oo. Pero hindi lang mo kilala Dumaktas siya, pero hindi mo tayo sarili. Guys, yun si Robert. Robert. Doon namin natanin nga ako ba, pero tunahin ko na pag-explain ni Dari. Ang pinaka-ablo. Sino? May nagulagaw. May nagulagaw. May naglukoy. Gawin. 1, 2, 3, go! Ano sa ba? Bala ako na, abot sunat. Si Ashley. Bin Laden. Bali si Chet Kambal na daw may ADHD. Dings niya. May ang pinaka-awkward. Ako, Uy, ka ba ito? Good. dami magdala mga tao sa guwan. Wow. Ako. Si Laden ba kay... Man ako. Nakita niyo na ko paano ko makwar. Nang seryoso ka na ba? Tapos ang malat ka lang, Ay, share ko. mo lang. Kundi, awkward na. Sino pa? Pero sa kasi Darren. Ako man, to si Dad. Nang hindi ka na si problema. Nandun mag-answer sa mga si Mo. Nandun step-step. Kita daw. Ulan Sino man? Wala na sa kanan. Sabo. Oo, kilig sila. Ay, baka. Ano daw? 1 point ko. Darin daw. Wala kay Darren. Ay, gusto mo malabas ako. Sino mo point? I love you sa ako. Sino ang mayara sa pinaka-weird nga katawa? Ay! Sino na taas nga? Chul. Ikaw. Hindi lang. Si Darren ba daw? Ano ba daw? Peace na Tapos patawa. Pwede man si Ashley, kaya patawa na. Tapos silence sa gila. Kaya ano yan? Ang machine gun. Sa lakyan niya, hindi mo Si Darren ang daw. No, rather, sino perfectionist? Wala man perfect. Is 1, 2, 3. Go! Pamela. Wala ko na sila din. Yanda ako. Sarili ko. Actually, Dadan, ka mag-perfectionist ka. Perfectionist ka, hindi ka ginawa Ay, perfectionist. hindi. Pero kan natin yung gusto ko, big points. Yes, sir. Okay, points. Okay, next! Kasi din, hindi ako sabat. So, natigat ko na Sino nagayi? Ikaw na, no? Sino ang pinaka-mabot? 3, go! Si Robert! Naman ako! Robert! Ako na si Robert! Ashley. Kontanan. Oh, sweet. Ako si SK. Ang matang naman. Abot ni sa kingadaan, mga yung kalima ka piso siya. But, that's good. Ah, mas Si marami. Robert, wait, Ma'am, mas ayan. marami akong bag. Sobra na. 800 ako nung nag-grip ako. Manana. Manyan. Manyana. Ano ba yung manyana? Nang para sa Manyak lang ako. Ikaw na lang. Ah! Hindi. May kilala ko nito. Ako si Robert. Kayo man ang balo mo sa bahay. Siya, ito naman ito. Gamayon. Gamayon na ako. 1, 2, 3, go! Pamela. Si Robert, kay kung magsukot sa utang. Ay, yung was ano? lang! Sa Pero sunod. ang hugay na, oh. Oo, wala ka lang nagwas. Alin pa Why ako sa na? ako nakabayan? Si Robert, kita ng points. Oh, ba't naman na? Robert, sige, mo na lang Sino ang pinaka-ningas couple? Ingat ko. Inagay sa una, kalau balaga na. Gusto uliwan. Pero kung kaya. Ay, sa ako. Sa yanda, parang excited
That was the legendary bird. All, wala si Mark. We're the big Sino ang pinaka-pabibo? Hindi na kailangan magsulat, Robert. Tugtog na lang. Yeah, ano? 1C pero naka-drag ball. Ah, sige. So, recap sa nga ng mga scores. Laden, 3 points, 3 points. Man ako. 2 points. 2. Top. 2. Robert? Robert. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7! Baliktad niya. 19 na. Sino ang pinaka-good looking? 1, 2, 3. Robert. Yes. Shash. Oh my gosh. Ash. Actually guys, masay ko kay Aris. Tanan kita kay we are all beautiful in Christian. Abi ko mamba. Yo! Pinaka-religyoso. Malaki Wow! ka ka. Wow, grabe. Maluso! Aris! Si Aris, Facebook profile, as in, tanan yung nakashare. Oo. Jesus. Tapos siya story per may verses. Mga verse every day. Kaya nasa app na muna na Bible verse. Proud ko, Christian ko, proud. Pero ang yan, dahil galing yung state. Si Robert, yan kami kakatch sa salo ninyo. Yan. Kita mo ka. Show it. Go! So guys, ang nagdaong galinda, si Robert. So, With ano pinaka-points? Akato with 7 points. So, tune in sa next video kaya dito magagawa ang parusan ko. Click subscribe. Like and share, share. Subscribe button. share this video. Amot cameraman gali. Let's pakita. And this is the Baboy Shoppers! Bye mga papots! Papots! Bye mga papots!